Isinasaalang-alang ngayon po ng lokal na pamahalaan ng Manaoag ang pagkakaroon po ng mga magsasaka ng sapat na supply ng gasolina sa gitna ng mataas na presyo po ng produktong petrolyo. Sa panayam po kay Manaoag Mayor Jeremy Aherico Docming Rosario, ipinahayag nito na mayroong special permit or ID ang mga magsasaka mula sa Municipal Agriculture Office na maaaring ipakita sa mga gasolinahan sa bayan upang makabili ng gasolina na ilalagay sa mga pinaglalagyang galon o container. Gayunpaman, kaakibat pa rin ng pagbili at paglalagay sa mga container ang pag-iingat sa mga maaaring masamang dulot ng pag-iimbak ng gasolina sa mga tahanan. As to the farmers naman, meron silang special permit at saka yung ID nila. Minsan kung wala yung certification from Municipal Agriculturist Office para makaangkat sila, makakuha using galon, itong mga lalagyan. Pero naging strict to po dyan, may nilabas na memorandum ang Department of Energy na mayroon lang mga allowable na mga lalagyan. No? Hindi pwede po yung lalagyan ng mineral water dahil manipis talaga yon. At dinidiscourage din po namin itong pag-store o paglagay sa galon, nilalagay lang sa bahay. No? Dahil siyempre, lalo na pag may bata dyan sa kanilang mga bahay, baka maging cause pa ng disgrasya, aksidente sa loob ng bahay. Yan po ang tinig po ni Manaoag Mayor Jeremy Aherico Docming Rosario. Sa ngayon po, tanging mga magsasaka lamang ang prioridad na makakabili ng gasolina gamit ang mga container habang ang mga gasolinahan naman na pinayuhan ng maglagay ng karatula sa kung ano lamang ang pinapayagang uri ng lalagyan na angkop sa safety standards. So, with regards to the farmers, sila lang po yung prioridad na mabibigyan using galon o yung lalagyan, accredited na o kaya kumbaga allowable na galon. Sabi nga namin, maglagay ng tarpaulin ang lahat ng ating mga state operators ng kung ano yung mga allowable na pwedeng paglagyan ng crudo at gasolina. At tiniyak pa po ng alkalde ang mahigpit na pagpapatupad ng mga pamantayan para masigurong kaligtasan ng mga magsasakang bumibili kasabay ng paalala na sa publiko hinggil sa pagtitipid ng enerhiya at konsumo sa petrolyo. So the effort, and of course ulitin ko po ulit itong responsibilidad sa pangkalahatan na laban at pagtitipid po natin, energy conservation at ating pong petroleum products conservation ay obligasyon po natin lahat. No? Wag natin si gobyerno lang po parate. Tayo po lahat bilang Pilipino, no? we can do something as a contribution dito po sa pangkalatang epekto nga ng ating pong paglaban dito sa nangyayaring krisis ngayon. IFM News. IFM News. IFM News.